At sa ating good news naman po, pagkakaisa para sa kalikasan, nagbunga po ng mas luntiang Mapandan. Kwento mo, Idol Maya. Nagkaisa ang ilang sektor sa bayan ng Mapandan na magtanim ng panibagong pag-asa para sa kalikasan sa pamamagitan ng tree planting activity noong July 23 to 2026 sa Barangay Santa Maria at Lumbayan, Mapandan, Pangasinan. Pinangunahan ng Rural Health Unit ng Mapandan, katuwang ang Municipal Environment and Natural Resources Office, Municipal Social Welfare and Development Office, mga kooperatiba at pribadong grupo ang aktibidad na naglalayong palawakin ang luntiang kapaligiran sa bayan. Bitbit ang mga punla at kagamitan sa pagtatanim. Sama-samang nagtanim ang mga kalahok bilang simbolo ng kanilang malasakit sa kalikasan at pangako na mag-iiwan ng mas maayos na kapaligiran para sa susunod na henerasyon. Bahagi ng programa ang patuloy na advokasya ng lokal na pamahalaan ng Mapandan sa pangangalaga sa kalikasan. Bukod sa pagpaparami ng mga puno, inaasahang makatulong din ito sa pagpapanatili ng balanse ng ecosystem at sa paglikha ng mga ligtas na tirahan para sa iba't ibang uri ng hayop. Sa bawat punong na itatanim, mas lalo ring tumitibay ang mensahe na sa pamamagitan ng pagkakaisa ng komunidad, posible ang mas luntian at mas maunlad na kinabukasan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.